I gave you my heart. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Ayun nga po mga plano, gusto ko po i-share sa inyo na mag-DIY ako ngayon ng amin door screen kasi po nabutas po ng anak ko, kaya ngayon i-DIY ko siya. Papakita ko yung mga gagamitin at ito po mga plano. Ito ang mga kailangan gamitin natin. Ito pang clip sa screen, tapos ito yung parang rubber. Yan. Tapos ito yung parang pantanggal sa rubber, dati na rubber ng screen. Tapos ito pang slide para puto, para dumikit. Tapos ito yung screen. Ito mga to nabili ko lang sa Hackett shop sa halaga ng 40 pesos siguro mahigit pag nasa Pilipinas. Ayan. Sana ma-enjoy nyo yung vlog natin ngayon. Watch this. Step natin is ito yung screen. I-wide natin. Tapos i-clip yan dyan. Pwede siya. Tsaka yung clip na nabili ko is lang. Pasok yan siya dito sa butas. Ayan. Tapos ayan. Slide. Tingnan nyo. Yan. Diba? Pumasok na siya. Tapos ito, mamaya, gugupitin na lang. Yan, ang rubber na sa loob na. I-slide yan siya dito hanggang sa pumasok yan siya dito. Yan. Wait lang.
siya. Lapit na. So, yan. Takip na naman tayo. Ang galing naman. Grabe dito, no? Makakabili tayo ng ilang ano lang, magkano lang. Tapos kompleto na. Dito sa Japan, sarili ito talaga eh. Kaysa magpaayos ka pa kung eh. Tapos na mga plangga. Ayan, tignan nyo. O, diba? Tatapos na siya. Dumikit din. Ayan, gugupitin ko na lang siya. Ayan. See you. O, yan ang outcome. Yan ang kinalabasan. O, diba? Ang ganda. Gawain panlalaki ginawa ng babae. O, diba? Kaya din naman ng babae yung gawain ng lalaki, diba? Lalo na dito sa Japan. Yan. Sana may matutunan kayo sa ating vlog ngayon. And thank you for watching. At saka sa mga nag-subscribe. At saka sa mga nagpapa-shoutout po. Maraming salamat po. Ayan. Tignan nyo din ang view namin dito. Yan. Please don't forget to like, subscribe, and share sa aming mga videos. At till next time. Bye!